Just tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Nagluluto na pala ako ng spaghetti sauce. Yung noodles, luto na. Ayan. Magka-copyright tayo. Good afternoon, 12:25. And madami na akong nagawa. Nakapaglinis na tayo ng bahay. Paghugas. And si Kuya pala, update kay Kuya, pumasok na siya sa school. Kasi okay na siya. And yung kanyang chicken pox ay maliliit lang din. Pero ayaw ipakita. Pero marami siya sa ulo. Marami siya dyan. Na mas marami yung sa ulo niya. Compare kay Sak. Si Sak, parang wala naman siya sa ulo. Sa tayo niya meron. And meron din si Kuya sa mga singit-singit niya. And then dito. Pero ayaw niya ipakita. But okay na si Kuya. Ang difference lang nung chicken pox kay Kuya tsaka kay Sak. Si Sak, okay siya, active siya, sobrang active, wala siyang nararamdaman. Si Kuya nagka-fever, sabi ni Jan, and sore throat. Yun. But okay na siya, so pumasok na siya kanina. And si Jan, hindi siya nag-work today. Well, nung nasa Sydney ako, namatay yung camera. So yung sinasabi ko, si Jan, hindi siya nag-work nung nasa Sydney ako. Nung pinick up niya ako, yun lang ata, nag-work siya noon, then kahapon. Tapos ngayon hindi ulit siya nag-work. And kahapon sobrang busy. Hindi ko alam kung na-mention ko sa inyo or nalagay ko ng caption na yung pinunta niya sa Adelaide na friend niya. Dito rin nakatira. Ay, wala na guys. So, sobrang si asawa ko na, sobrang niya ngayon. Hindi siya parang, basta, alam niyo na yung ibig kong sabihin. Iba kasi yung coping niya. And, si Kylie, tinitext din ako na, yun nga, alalayan ko to. Kasi nga, hindi siya yung, alam niyo yun, hindi tulad sa ating babae, iiyak tayo nang iiyak. Siya, iba din. Kahit yung mga friend niya na iba, sinasabihan din, tinatawagan yung mga kaibigan na nandito. Kasi yung iba niya mga kaibigan nasa ibang lugar na din. So, tinatawagan na pag pag kamustahin, and then, alam niyo yun, kausapin, kasi nga hindi siya yung, hindi tulad sa atin na, kahit si Kylie nagsabi din sa akin na, yun nga, alalayan ko to, kasi iba nga yung coping niya, kasi sobrang matalik niya rin tong kaibigan, mas niya pa to kay Joe, yung, kasi parang sabay silang lumaki, madami sila, hindi ko alam kung, magpaalam ako sa kanya one day kung pwede kong isama yung mga picture nila nung kaibigan, yung matalik niyang kaibigan din na yung nawala, kung pwede kong i-insert ba. Pag hindi dito sa bag sa iba. So, yeah, mas niya yun, yung parang sabay silang lumaki. Kaya sobrang sakit din yun sa kanya. Kasi as in, iba yung niya guys, iba. Kaya inahayaan lang namin. Alam niyo naman to si hindi ko ng pangalan kasi nandito siya. Nag-ano siya ng TV. Tawag noon, ano ba sinasabi ko? Basta, yeah, iba yung niya, iba siya mag-cope. Kaya, hinayaan lang namin. Nasyak nga ako, bumili siya ng TV. Kasi hindi niya yun sinabi sa akin na plano namin bumili ng TV. Hindi talaga. So, parang, tinanong ko siya, sabi ko, bakit mo naisipan bumili ng TV? Sabi niya, wala, nag-drive lang daw siya, and then, tingin-tingin, and then, yun, binili niya. Sabi ko, okay. So, sabi ko, baka isa rin yun para siya, alam mo yun. So, yeah, bumili siya, and then, kahapon, spaghetti. Alam niyo ba, nung wala din ako dito, meron siyang friend na may farm din. And then, nagpakatay sila ng baka. So, half doon sa friend niya, half dito sa kanya. So, binayaran niya lang yung friend niya kasi hindi sa amin yung baka. So, half-half lang sila. Kasi hindi namin mauubos, diba? Last year, binigay namin nung nagpakatay siya, binigay namin kasi ang dami. So, this time, yung friend niya,
nagpakatay. So, half siya, binayaran niya. So, ngayon madami tayong meat. So, kanina, pinano ko na ata ito, pinakita ko sa inyo. Kasi hindi ko alam kung mag-vlog ako ngayon. So, pinakita ko na, insert ko yun. But eto, meron tayo ditong barbecue steak and then rump. So, ito yung dinner namin. Lulutuin ko siya after ko kayong kausapin. Kasi, pupunta ko si Holly kasi may dance lesson siya. So, pipick upin ko siya. So, yun guys, yung ganap niya dyan. So, ang dami naming meat nandun sa malaking freezer. Nagamit na yung mince. Tapos, ito yung second. And also, meron siyang sinabi na, ito pala. Pinapalagay niya to sa akin sa, ilagay ko na kasi baka makalimutan. Ito siya, yung parang mix siya guys, powder, na, pwede mo siyang ilagay sa, kung maggagawa ka ng burger or pie, pwede siyang i-mix. So, sabi niya, ilagay ko to sa jar. So, yun, maraming nag-aalala sa kanya, mga kaibigan. Kasi, syempre, sunod-sunod yung, diba, sa papa niya. Tapos, eto naman, sobrang, kasi halos everyday, magkausap sila lagi nitong friend niyang to. And ngayon, so, kahapon, maaga siya nag-out sa work. Kasi, sinamahan niya yung asawa ng friend niya na i-organize yung, hindi ko na masabi kasi nandito siya. I-organize po, pumunta sila sa town. So, siya yung, kasama lahat. Kasi, wala naman na ibang, kasi, wala siyang, yung kapatid kasi nitong nawala, ay nasa taga Melbourne. And, hindi ko alam kung nabanggit ko sa inyo, yung nanay ng friend niya, nung September, matagal din na hospital, September, October, basta September, October, matagal din na hospital, pabalik-balik din tong friend niya, itong nawala ngayon, pabalik-balik din tong sa Adelaide, kasama yung anak niya, nakita niyo na yun si Maddie. Kasama lagi yung anak niya pupunta sa hospital para doon sa mama niya. Tapos nawala din yun. Tapos hindi nga niya na ihatid sa alam niyo sa huling kasi nga nakaano na rin siya, na hospital din siya kasi may hinihintay din sila yatang family bago yung mama niya. So, hindi siya nakapunta sa libing ng mama niya kasi nasa ospital siya. So, sobrang ngayon sa family. Too much. So, si Jan, ang ginawa pala din ng asawa ko, nag-organize siyang, ilagay ko na lang kasi nandito siya, baka pagalitan tayo. Pagalitan. So, basta nag-ano siya sa golf. So, sa Saturday, 2 araw ata yung tournament. Lahat ng malilikom doon, ibibigay sa pamilya. So, yun yung, ganap ngayon dito sa aking asawa. So, inahayaan ko lang siya na, ayan, chill-chill muna siya dito. Well, hindi siya chill-chill, guys. Busy siya. Mas gusto ko siyang busy kasi para hindi niya isipin. And kahit nga tinatawagan ako, kinakamusta to, tapos sinasabihan ako na panagtrabaho siya, ganyan, abangan ko, ihag ko, ganun, sabi ko, yun naman, ginagawa ko naman, pero pag nakaligo na siya, kasi ang ibang amoy ng fish, ng pagbago siya fish, pero nung, inaano ko talaga siya ngayon, guys, as in, kahit amoy isda siya, as in, ninayakap ko siya, tapos, basta, siya ngayon, iba yung, niya kasi, iba yung pag-cook niya. Hala, ang haba na nito. So, yun, hindi kasya. Kasya ba? And, tinanggal na namin yung aming, dito, pinatanggal niya na yung, binilog ko rin yata yun, ako, saglit lang, yung oven, tinanggal na namin dito, linagay niya sa shed. So, kung naghanap siya ng something na pagkakabisihan niya. As in, ang tagal na yun dito. So, tinanggal niya dito, linagay niya na sa shed. Yung kasi hindi ko naman daw ginagamit. Kasi hindi na tayo nag-Jonas Kitchen. So, ayan, mayroong mga natapon.
So, wala na yun. Ang nilagay ko na dito yung aming press-on. Tapos, yung yung aking Stanley. So, yan na yung nandito. Tapos, yung high protein namin. So, yun guys. So, lutuin ko lang to kasi ano ng oras. Maya-maya alis na naman ako. Okay, and then mag-grocery din ako kasi wala na kaming tubig. Wala nang fruits. Meron pa palang apples, pero wala na yung mga berries. So, yan guys. Magluto muna ako. So, panalangin na lang natin yung family ng ating kaibigan ni Jenna. Maging ano nila to malampasan. Kawawa kasi yung mga bata. 3 yung anak niya, maliliit pa. Mas matanda pa si kuya ng 1 taon sa panganay. Tapos yung 2, maliit pa. Kindi pa lang yata yung pangatlo. Nagkindi. Tapos yung pangalawa, kasing edad ata ni Holly, mas matanda pa si Holly. So, yun. Pakita ko sa inyo yung barbecue steak. Sobrang laki ng barbecue steak. Kita nyo? Ganyang kalaki yung barbecue steak, oh. Kailangan ko siyang hatiin kasi dito kasya sa aking lutuan. Grabe naman pagkalaki nito. Pagtatluin ko siguro to. Kasi para siyang mas. Ayan na. Okay. Pinatry ko pa dyan yung steak. Sobrang sarap. Ikuha din tayo. Patay ko muna yung air fryer. Pinatry ko kay Jan yung steak. Sobrang yummy. So, ayan. Mukha lang siyang sunod dyan, pero hindi siya sunod. Ayan siya. Ito yung spaghetti. Ito na pala yung steak and ayan yung barbecue steak. Ayan natin siya na. Ikawin na pala natin si Holly. Lagay lang tayo ng liptin from Dasik. Ayan. Ito ko na nga ito ilagay para meron tayong liptin dito. Okay, nakaluto na ako. Imamash ko na lang yung patatas. And veggies pa pala. Dali lang naman yun. Dito na pala ako guys. Adjust ko lang yung ating upuan. Aga pa, 3:04 pa lang. 3:15 yung labas nila sa school. And ang gagawin ko ay maghanap ako ng isusuot sa Christmas party kasi nga yung theme namin is pastel. Maghanap ako ng dress habang hinihintay ko si Holly. And hanapan ko rin si Holly kasi syempre pati yung mga bata, except sa boys. Alam niyo naman yung mga boys, may sarili silang mundo. Kung anong gusto nilang isuot. But yeah, maghanap tayo ng pastel color na dress. Okay, hanap tayo. Meron akong nagustuhan. Pumunta ako sa nagtingin-tingin ako sa Shein. Kasi nagustuhan ko talaga yung mga bubble skirt, bubble. Maganda yung tela. And pwede isa ulit sa Shein. Madali lang naman daw. Pero hindi pa ako nakapag-experience na mag-return sa Shein. Pero meron ako mga napili. Well, ayan. Eto. Parang ako ditong candy. Ayan. Pink. Pink ba kami last year? Pero pastel color, $50 siya sa Shein. We'll see. Pero linagay ko siya sa cart. Pero eto talaga yung parang bet ko. Ayan. Kasi hindi pa ako nakapagsuot ng parang ganyan na kulay. Ayan. Kita nyo ba? Ayan, ganyan na kulay. So, hindi pa natin nasusuot ang ganyan na kulay. So, i-add din natin to. Pero parang yung tela ay yung likod niya ganyan. Ayan. So, tingin-tingin lang muna ako habang hinintay ko si Holly. Punta ko din sa ibang website. Ano pa ba yung mga in-order na Shapo? Tama ba? Shapo?
Naka-order na tayo dito eh. Okay. Tingin-tingin. Kasi ilang ano na lang guys. 1 month. Exactly 1 month. Kasi yung party namin is December 14 gaganapin. December 14. So, 13 ngayon. So, 1 month na lang talaga. Dito ako sa... Tingin din ako dito sa Lilac and Mila. Ayan. Ayan yung isang website na tinitingnan ko din. Pero more on print sila. Ayan, mga print sila. Gusto ko solid color lang. So, more on parang, ano to eh. May mga print. Hi! Let's go! Dito na siya. What's your seatbelt? Dito na kami guys. Nakapark na ako sa harap ng Asian store. May dala akong damit niya, pero ang gagamitin niya raw yung PA. So, mayroon pa naman siyang maaga kami. 4 o'clock yung kanyang dance lesson. Eh, maaga tayong nakaalis dun sa dun sa school nila. So, hindi... I don't think my wobbly tooth can hold it. Oh, hold niya. So, mayroon pa siyang 30 minutes. Tinatry niyang i-hold yung kanyang wobbly teeth or tooth dito sa harap pa. May isa siyang nag-alog-alog na. Because my concert is soon and it's November the 30th. Yeah, so tinatry niyang i-hold bago matanggal. Kasi ayaw niya rin. Walang ipis sa concert niya. So, you don't think it's gonna hold? Yeah. Because when I put my tongue on the top of my teeth and slide it, I can feel the... Do you want me to pull it now? No, thank you. But I'll just see when it lasts. Okay, so we'll see how it lasts. I hope so, Baba. But you're still pretty without front tooth. It looks silly. Ayun. Alright. So, hintayin lang namin yung kanyang time para sa kanyang dance lesson. How long? 30 minutes, Papa. Sige. Yeah. Hatid ko na si Holly. Punta ko ng Asian store. Okay. Hatid na natin si Holly. Hi. Hintayin ng veggies. Sus, ang laki ng sili. Chili nila. Ito ako ng isa. Hindi pa ito na-try. Try natin ito. Natin veggies. What I need to. Meron silang durian. Hindi ko pa yan natatry. Yung iba, nagugustuhan nila. Takot ako. Meron din silang jackfruit. Nag-drive pala ako dito sa isang Asian store kasi tingin din ako kung meron sila yung malunggay. Wala kasi doon sa isa eh. Saan tayo galing. So,
Punta tayo dito sa isang Asian store. Malapit to dito sa camera house. Sa Asian store. Bukas. Parang wala rin silang frozen na malunggay. Ito, meron ako nito sa bahay. Meron pa ako niyan. Parang wala. Ito lang yung green nila dito. Wala silang fresh. Wala rin silang fresh pang veggies. Minsan meron kasi sila, pero hindi yung malunggay. Yung malunggay kasi frozen yun. Wala. Marami silang ano, eto. Meron sila niyan. Meron din sila dito sa isang freezer. And eto, yung dilis. Wala sila. Sayang. Wala guys. Walang malunggay. Okay, tuwag tayo. Balik na tayo doon. Kasi si Holly, maya-maya tapos na yun. Calls naman tayo. Come on, Baba. Bananas. Oh, this still green, Baba. Guys, bahay na kami. Hindi tayo masyadong nakapag-vlog sa calls. Kasi nalobat naman ang ating camera. Oy, wala akong... Yung dalawang extra, ganun din. Wala. Oh, kumain na sila. Nag-order si Jen ng chips. Yung mashed potato kasi hindi ko siya minash. Oh, andun sila. Careful! There's another one. Is that all you got? Yeah, for now. Kasi tatlong ano lang. Sa can you get rice for Holly, please? Gawa sila ng gravy. Can I have chips? What's that, Kuya? It's alright. He's helping Holly. So, kumuha ko ng dalawang Chips. chips. You want chips or rice? Chips. So, yung mashed potato, meron tayong imamash. Pero, hindi na nila ako nahintay. So, nag-order sila ng chips. Okay. I-hold ko na lang yung nabili ko. May dalawa tayong, ano? May dalawa. Rump or barbecue? Oh, barbecue. No, this one's rump barbecue. What do you want? Give me. Rump. Thank you. Ito yung nabili natin. Did you wash your hands, Ollie? Yes. I-hold ko na lang sa inyo, guys. Kunti lang naman to. So, bumili tayo ng gypsy ham. Kasi ano ngayon? Wednesday, Thursday, Friday. So, ayan. And sibuyas. And small cucumber. Pambaon-baon nila. And creme fresh. Hindi ko alam kung tamang pronunciation yung guys. Ayan. Ito yung hinahanap namin ni Reyes. Nung nasa city kami para partner sa caviar. Kasi guys, bumili ako ng caviar, super mura. $6 something or $7 lang to. Yung Caviar. Yung nabili namin sa sa David Jones. Oh my god, 100 plus yun. Plus naka-discount na yun. This one is only like $7, but the one we bought in Sydney, 100 plus, like 156. Is that the same caviar though? No, it's different. This Better one is. though? I think that one is better, but I'm not sure. That's why I'm gonna try. Pero takot akong i-try siya kasi baka sobrang. Kasi yung in-order namin, yung binili namin is ano yun, light salty. Kung bago ka raw nga bago ka palang tumikim ng caviar, yun ang advice niya na light salty lang. So eto, Ocean King Black Lumpfish Caviar. And, yeah, so, ilagay ko muna to sa ref. So, ito yung hindi namin nakuha. Ito daw ang the best partner sa caviar. And then, yung biscuit na wafer. Nakalimutan ko yun. Yun ang nakalimutan ko. So, i-try natin to. Hopefully, okay siya. But,
We'll see. Kasi ang una nating natikman na caviar is yung mamahalin. Dapat nagsimula muna tayo sa low price na caviar para ma-identify natin yung difference nila. Kasi nag-start naman tayong tikman yung caviar dun sa pinaka high-end. Tapos bilang quick. So hopefully maging okay siya. Kasi masarap yung caviar na natikman namin dun sa, ano yung binili namin sa David Jones. Ayan, meron tayong 3 strawberries. So, hopefully hanggang Monday nila yan para next week mag-grocery ulit ako ng baon-baon nila. And blueberries. 3 to. Ayan, blueberries. And ito yung probiotic ng Coles, yung kanilang Yakult. So, itong gusto ng mga bata. Na-mention ko na yan. Pero ako, ito yung gusto ko, yung Yakult na kinalakihan ko. Then, kumuha na ako nito kasi wala na tayong tomato sauce. Cucumber. And meron na sila. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pepper steak na gusto ko. Yung ano siya guys, hindi siya durog na durog. And, bumili ako ng kale. Green kale, ayan. Gatas. Bakit nilagay niya dito yung body soap? Ayan yung body soap natin, yung Dove. Favorite ni dyan yung scent na mango. Bumili ako ng regular chips kasi mas gusto nila tong chips compared dito sa sweet potato. Ako gusto ko to. Si Sak gusto naman yan. Si Holly hindi masyado. Chicken nuggets. Chicken tender. And ito yung sa Asia. Nakita nyo na to. So, mayroon tayong sitaw. Ano nga to? Ito ay sayote yung isa. Hindi na ganun kaganda yung sayote nila. Kunti na lang. So, paubos na yun. Kaya ang natira yung mga hindi na ganun kagandahan. And bumili ako nitong Skyflex na chocolate. Milk chocolate flavor. And Filipino style spaghetti. Kinuha ko 3. Isang sweet meaty and cheesy. Yung isa naman spaghetti sauce. Right sweet blend lang siya. Yung isa is same doon sa una. Yung kahapon yung ginamit ko ay Italian Del Monte. Pero Italian style naman siya. So ito yung chili nga na mahaba. I-try natin. And bumili na ako nito. Yung kalamansi kasi alam niyo magpapasko ba magkaubusan. So, kumuha na ako niyan. And eto rin, hopefully, magkaroon ulit silang stock bago ang Pasko. Kasi, syempre, sa handaan yun, spaghetti, diba? Ginger, kamatis, talong. Ay, 3 talong lang kinuha ko. Okra. So, yan yung nabili natin sa today. So, yun na guys, i-end ko na yung vlog kasi kakain lang naman. Maghuhugas ako. After ko maghugas, mag-i-edit ako para may vlog tayo mamaya. May na-start na ako pero hindi ko siya natapos. So, end ko na yung vlog and hopefully yung aking caviar ay magustuhan ko. Pero hindi ko pa ngayon makakain kasi wala tayo yung biscuit niya. At we'll say yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Magpuput away pa pala tayo. Tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.